Ay mga kalingap, at andito kami ulit kina Ate Julie. May dala po kaming 50 kilos na bigas po ito mga kalingap. 50 ba yan Kuya Joel? 50 kilos. Tsaka counting ito, counting grocery po. Counting grocery lang ito. May itlog, asukal, biskuit, may gulay din po ito, may gatas. Makaya ba natin yung Kuya Joel? Kakayanin natin siyempre. Kayanin natin. Ito 50 kilos po ito. Nakababatak na naman po ang katawan natin. Tulong tayo Kuya Joel ha. Mabigat po ito hindi kaya. So kapag naghirap pa naman sila nito, malaking tulong na ito. Itoon mo na kaya sa akin. Ay, na tayo? Tig-isang na lang tayo. Para kaya mo ba yan? Nakakumat ka ba ng 50 kilos? Dati? Oo. Ano yan? Nag-gym ako dati. Basta nakakapit sa akin ng palad ko. Teka lang Kuya Joel. 1, 2, 3. Alitay pa. Sige, kaya ka na. Kaya mo na? Oo, kaya na. Wala Kuya Joel. Kuya Joel. Nag-gym pala si Kuya Joel. Ito na lang yung sa atin. Galing ni Kuya. Ang bira 50 kilos yun. Pinapabilib talaga tayo ni Kuya Joel. Ito na po. Ito po mula sa channel natin mga kalingap. 50 kilos na bigas. Ate Jolie, dami na to. Baka maghirap pa kayo yan. Makakang po tayo na tanggal tayo ng sapatos. Oo. Dito po kasi po natapos ko na po ako magluto ng kanin-kalingan. Si Jamaica po. Ay tulog si baby Inarang ko muna yung kalingan kasi po hinuhuli na po dito yung wanted ay nandiyan na po sa misa. Diyan nagtatago po. Yung wanted po baga ng patay tsaka ng rape. Diyan na po nakita sa may dulo dyan po. Pinila ko po inaano po kanina. Hinuhuli daw? Opo, kanina po inanong kagawad tsaka tanod po kasi may nakakita na po nandiyan. Kaya nandito na? nandiyan po sa may banasi daw po may nakakita. Parang ko ngayon parang namumukhaan ko. Ito Ate Julie, may counting grocery. May itlog, may gatas at at baka maghirap ka pa, hindi na yan. Natuto na po. Dapat tuloy-tuloy na ang pagyaman. Opo. Kasi siya na po talaga para pinaral ko po yung awa, di ko po baga naisip yung pero ngayon po natuto na po talaga. Tapos yung binigay mo sa akin pong 1.5, nirolling ko po talaga yon. Nagbabay and sell pa ako ng isda. Pag may tira po sa tinindang isda po, tinutuyo ko. Ayan po. Tapos yun po, nakabili din po ako ng pang po ng kakanin. Kaya po. Pang ng kakanin din? Opo, nagkamotikyo po ako ngayon. Sa Jamaica po pinalako ko. Paano yan? Hindi siya pumasok? Wala po silang pasok. Christmas party po nila bukas. Kaya po yun. Sabi ko na para makaano tayo ng kanya-kanyang baon po sila kasi kay KB po sila makaano po baga kahit po baga kahit po baga kaya sabi ko na maglako kakako. Para din sa Opo. Halimbawa kung may medyo magastusan, okay lang naman na hindi magsumali. Ang importante tuloy-tuloy. Sa una lang yung tiis. Opo. Sa una lang yung tiis. Ang ginawa niya po, may sobra po siyang notebook. Nagbalot na po siya para po makasali po siya. Yun, tapos pinipilian ko. Yung po baga mga pinadala dati sa aming kalingap na ibang gamit at naman. Nagbalot din po ako para makasali po mga bata. Opo, yung mga pangregalo. Opo, yung 50-50 po sila. Bawat naman. Mga gamit naman po sa school Mga kaya gamit. po bubukod-bukod ko na po para makasali. Sobra pa yun sa 50 pesos. Opo, color, yan. Tapos inaano ko na po para makasali din naman. Tsaka, tapos may ka na Opo. Ito hindi na mabubuksan? Ay, hindi na po. Nagbili na po talaga ako. Hindi po na talaga malilikot yung Kasi po, talaga po yun. Para na. Maganda, okay. Tapos ito, so malaking tulong na ito, 50 kilos na ito. Jamaica. Andiyan na si Jamaica? Nandiyan na. May dala-dalang baon. May dala-dalang balako. Naglalako yata. Sige, hintayin na lang natin dito. Yan. Ate Julie? May panibagong pag-asa na naman ito. Dito pa lang, solve ka na Kuha ka na lang ng mga gulay-gulay. Iwas na tayo sa
sa mga karne-karne, Ay, mga opo. dilata. Mm. Kaya may gulay akong ano dyan. Ay, siya po. Salamat po. Oo. Salamat po. Kalinga pa, kahit na po ganun po nangyari, di po kayo nagsawa Oo. talaga. At normal Pasensya na na po nagkakamali. talaga. Ang importante, maiayos natin yung pagkakamali natin. Natuto din po ako sa mga sa nagawa ko pong ganun kasi parang nga po, parang sabi nyo nga po, doon din po ako, parang pagyayabang na nga po, baga talaga pala yun, yung ganun po, baga na hindi pa nga po para sapat sa amin, tapos nagaganoon na po po, parang inisip ko din po sila, hindi ko inisip na sa mga ano kapag nawalan, di ba po? Kaya sa mga viewers po, pasensya na po talaga. Ramdam ko po yung mga comment nyo po, talaga po nagtagos po talaga sa ano ko, napaiyak po ako, pero salamat po, natauhan po ako. Yun. Opo. Tanggap ko po yung Ngayon natin, Julie, ano pang mga pinagkakaabalahan mo na? ayan po, nagantuyo po ako ng isda. Tingnan natin yung tuyo. Ayan po, opo. Babalot-balotin ko po yan. Bili na kayong tuyo. Opo. Oo. Pag nagbili po ng sariwa, inilala ko po dito. Pag Oo. ano po, di naubos po kalinga. Ang tindahan, sarado mo na. Meron pa man di po, may meron. nabili-bili pa din po yung mga Oo. tinapos po dyan. Ano't di pa po baga Ito, nabaray. tuyo. Opo, niroling ko po yung binigay mo kalingap. Ito yung mga Bibili tuyo. mong isda. Opo, yung sariwa, tira na lang ito kalingap sa inikot kong mga Oo. sariwang isda. Nagbabali, Nag-ikot babad ka na. po sa suka. Oo. Yun. Yan, yan po. Babalot-balotin ko po yan. Yun. Grabe si Ate Julie. Yan. Yayaman ka na niya. Ang importante, ayos na. Nagninegosyo na kayo ulit. Sabi nga niyan, di ba, pag may nagdaan sa yung challenge or ano, trial, pinatatatag ka nun, di ba po? Parang yung mga comment, opo, nag-iyak talaga po ako sana ako kasi sabi ko, para baga magpapas kasi sakit ng mga salita sa akin. Pero ako naman yung nakagawa ng mali. Di, Kaya ano naman patanggapin pati ko. yun. Yung mapalad. Pagpasalamat natin yung naranasan natin kasi yun yung magiging hagdan Opo. papunta para makuha yung tagumpay. Opo, tama po. Kaya, pasensya na po talaga. Hindi naman po talaga sasabihin na, pero hindi na po talaga magsasalita, ano kalinga. Kasi, papatunayan ko na lang po. Kasi sabi nila sa akin, wala pa akong napapatunayan, ganyan na po sa panyabang ko. Hindi naman po ako ganun. Tao lang naman po ako kalingap, di ba po, tao lang. Pero, at least po, salamat din po sa mga payo nyo kasi Yes. para nakakuha po baga ako ng aral na ano, dapat ganun palang gawin, hindi yung Yes, isipin ko yung iba, dapat talaga sa pamilya ko kasi isang mahirap lang din naman po ako, isang tinutulungan lang. Kaya, yun po. Tsaka magki-Christmas po, dapat magmahalan tayo, di ba? Pasensya na po. Second chance po. Oo. Tsaka nagsisimula na kayo kagaya nito. O bakit ano, hindi pa ubos? Ay, Hindi pa. Oo. Ito meron na kayong 50 kilos na bigas. Baka ano eh, nag-aalala din sa yung si Dodoy. Naiyak na tuloy. Bakit nung nakaraan hindi kayo nakakasain daw? Hindi ka po. Ha? Puro lang po Quaker Oats. Oo, okay na yun. Galing Quaker kay Oats. Mama Manet po. Actually kami gulay na lang din. Oo, para healthy. Nagda-diet na. Oo, mas maganda nga brown rice kaso syempre yan yung kaya natin. Para healthy. Yung Quaker Oats healthy yun. Huwag kayong malungkot na Quaker Oats. Healthy yun. Ito, kasi masanay tayo, Pilipino tayo, masanay tayo sa bigas. Malaking tulong na ito. Dalawang 25 kilos, big size equals to 50 kilos na ano. Talagang Christmas pati yung sa kanya na. Oo, Christmas na, oh. Ano, bigyan ni Santa Claus. Kaya ano, yun lang. Sabi ni mama mo, second chance. Normal yun sa pagninegosyo na merong trials. Mapalad tayo kasi maaga pa lang sa pagninegosyo, naranasan nyo na yung ganun. Na masagad. Kasi ang mga mayayaman, negosyante, dumadaan din yan sa trial and error. Mga bilyonaryo, milyonaryo, napupunta din sila sa biglang meron na biglang nawala, doon sila natututo. Kaya naaabot nila yung nagiging milyonaryo sila, nagiging bilyonaryo sila dahil yun sa mga pagsubok na naranasan ninyo. Ay, andyan na pala yung blessing, hindi namin napahalagahan. Biglang nawala. So nung mawala, natuto tayo. So pag marunong na tayo mag-handle ng pera, patataas na yan. Masarap minsan na nasa baba tayo kasi wala tayong ibang pupuntahan. Opo, totoo. Di ba kapag nasa baba ka, saan ka napupunta? Ano po, talagang gano'n na lang. Pataas na, di ba? Opo. Oo, pataas na tayo. Oo, ganun. Kaya mapalad tayong nasa baba kasi wala tayong ibang pupuntahan kundi yung sa taas. Ano? Sabi ko nga Siyempre. po, Kalingap, siguro natuwa sa akin yung, sabi nga, di ba, kung halimbawa nakikita nag-improve kayo, tapos nila kapag baba, parang nga, pero hindi po yun yung way na talaga susuko ako doon. Ngayon po talaga, hindi po ako magsasalita,
patutunayan ko po talaga. Yes. Gagawin ko po talaga. Mm-mm. Tsaka nararamdaman ko man yun, nakikita ko man yun sa inyo. Kagaya niyan, meron na kayong agad nakapag-buy and sell ka kaagad. Talo mo pa nga ako eh, Ano po? nakapag-buy and sell ka ako, hindi pa ako nakapag-buy and Ano sell. po, Ning, Oo. kahapon po, si Umon po, pinatenda ko po yun ng balot. Ayan po, may ano pa po, bali po, may 8 pieces pa po tira. Pero mamaya po, kritera niya, titinda din po niya yun. Sabi ko, naku, Balot? nakita, balot po, ayan po, Tulungan, meron pa turuan po mo ako dyan. sa business, Ate Julie, gusto ko din matuto. Oh, mabenta po, opo. Ano lang po kalingap eh, kasi ramdam yung anak ko nung mabasa ko po yung comment, nag-iyak po talaga sa kanila. Sabi ko, talaga siguro talaga ano, kasi affected din po yung mga anak ko. Kaya sabi ko, ngayon may pagkakataon tayo ulit na mag-ano, Yeah. tulong-tulong tayo. Tapos, yun po. Pero ang ano man yung resulta, nung naramdaman mo yun, ano yung naging resulta ngayon? Ano po, parang nagkaroon pa ba yung parang naging matatag ka na magsabi ka ng, di ba parang ganyan po ba na ano ko yun na galing lang nga di po sa tulong Mas namin. na-challenge ka, ano? Opo, parang ganun po. Tsaka hindi po talaga yung Oo. kada na lang ano sa iba, inisip yung iba kasi ganun-ganun nga. Yes. Dapat nga po talaga mag-share ng blessing mo talagang kita na or sobra-sobra na po sa amin, Yes, di ba po? tama yun. Opo, yun po yun. Salamat po at hindi po talaga inabot ng isip ko yung ganung ano na di po ako, di ko akalain po na maano po talaga pababa kasi yung tiwala ko po ba sa tao na pagbigyan tapos sa bandang huli po ako po pala yung pamilya ko po yung maapektuhan. Kaya po ngayon, eto na po. Ito na. Try po ulit na makaano po. Yes, yan ang ano. Ganon, Jamaica. Normal yun na nagkakamali sa negosyo eh. Alam mo sa negosyo, dun yumayaman yung tao. Diba? Totoo yun. Kaya dyan mo din mararanasan yung sobrang hirap. Kasi madaling araw pa lang, gising ka na. Unlike kapag nagtatrabaho ka lang, alas 8 pasok ka. Gising ka alas 6, alas 8 pa. Pero pag may mga nagnenegosyo, alas 3 pa lang. Ano na. Nabanggit din sa akin ni Mary Friends na ano, Uy Alvin, sina Jamaica. Pero ngayon, no problem na pala. Ano na, nagsisimula na kayo ulit. Mga kalingap, nagsisimula na sila ulit. Normal po yun, mga kalingap sa negosyo na makakaranas. Lahat po ng tao ay makakaranas ng ganyan para matuto tayo, para umasenso tayo sa buhay. Hindi yung puro ano lang, saya ano, hindi yung puro pag nag-start tayo, lagi ng pataas. Hindi, parang hagdan yan eh. 'Di ba? Parang may ano siya, biglang baba, biglang taas. Parang ano siya eh. Ang May importante, hump, diba? tumataas ulit. Mas mataas pa yung taas ng ano niya. Ganon. Alam Hindi mo- yung straight lang. Alam mo po kalingap dun sa mga comment po, sa mga viewers. Dun, una po, parang nasaktan pa ako. Pero sa kaulian po, nano ko din po bagay yun na parang salamat po at may concern po sila sa akin. Parang gano'n. Kasi parang ginigising nila po ba yung maling ano ko. Parang minamulat ako sa maling naging desisyon ko, di ba po? Pero nung una po talaga parang di ko po kaya yung mga naano ko. Pero meron din naman po nag-ano na syempre kamalian matapos kanya. Sa negosyo wala talagang mga kamag-anak, kanyan. Tapos yun po. Tsaka sabi ko ano ko na lang po talaga kalingap itong ano yung ngayon. Ayun po kasi sabi ko, Hindi ka na magsasalita, Ate Julie. opo, gagawin ko na lang po. Sige, magbibisita kami siguro sa sunod. Titingnan natin kung ano na talaga yung ano. Siyempre, ipagkatiwala natin sa Lord. Opo. Si Lord yung magiging tagumpay. Ano? Ano, Jamaica? Ano masasabi mo? Salamat po Sir Alvin kasi nagtiwala ka ulit po na magsimula ulit po, tapos salamat po at nagdala ka po ng bigas po. Tsaka konting grocery, meron na dyan asukal, meron yung kape, gatas, itlog, biskwit. Pero wala na yung mga noodles nila. Di ko ano. May gulay dyan, may gulay. Salamat po Sir Alvin. Kasi gusto ko healthy na kayo. Healthy na din ako eh. Di na ako tayo kumakain ng karne. Yan ang gusto ko. Tsaka ito, dinagdagan natin yung bigas para yung negosyo ni Ate Julie mas mapagaan niya sa kanya yung pag-angat. Ano? Kasi kung mabili pa siya ng bigas, mas mahirap. 58 na po ang bigas dito kalingap. Ito worth ano to 2,600. May idea ka lang kung sakaling magbawas ka ng pangbenta mo, at least idea ka na sa presyo niya. 50 kilos 2,600.
Hindi, ang pinakaano lang po talaga namin na ano talaga sa bigas po. Pag nangungonsumo ka po talaga ng bigas, lagi kailangan may budget ka na sana. Pero pag may ganyan na po, yung kita mo, imbis na iyan mo na ng bigas, may idadagdag po saan mo, rolling talaga po ng rolling sa pagtiratinda. Basta yung kita. Hindi ko na po talaga bibenta yung kalingap. Pang ano po baga talaga sa amin kasi total mayroon na po ako na rolling pag ano ng isda, pag ano, di ba? Doon na lang po. Yun, May paano ano ko po. Kasi ang mahal po ng bigas talaga dito. Ang importante yung tandaan din natin, yung perang lumalabas, yung perang pumapasok. Kaya po, Malalaman nag-ano na po ako natin. yung alkansya po. Talagang pag nailagay ko na po yan, dyan din na po yan magagalaw. Yan po ang Pero ano okay po. lang naman kahit ano. May alkansya po siya talagang pang ano. Pero yung ano, Ate Julie, dapat natatansya mo yung perang lumalabas, yung pang konsumo nyo sa mga anak mo. Ano mo yun, calculated mo yun. Tapos yung pag pera, pang tinda, yung kita doon, dapat alam mo yun kung basta everyday, mas maganda everyday may kikitain kayo. Yung nakakain na kayo, lahat na ng pangailangan nyo, nakakain na kayo, andyan yung sabon, yung mga paliligo, ano pa yung kuryente, basta bawat araw meron kayong kikitain, tsaka itatabi nyo yun hanggang sa lumaki yung ano nyo, savings ninyo. Ano, mas maganda, mas malaki din yung kitain nyo para madami din man kayo kasi meron na kayong tuyo, meron pa kayong ano, May balot pa po. balot, Andyan po. may balot pa. Hindi ako nakain ng balot, Pinoy lang. Balot po. Takot ako sa Ano sisiw. po yun? Di po 16 days po siya kalingap. Maliit pa po yung sisiw niya. Ayan. Maliit pa yung sisiw. Maliit pa po siya. Pasensya na po. Hindi po tayo. Oo. Ikaw, nakain ka ng balot? Hindi rin. Oo. Pero natinda ka ng balot. Hindi din po. Hindi din. Si Umon. Si Umon. Tuloy lang, ano? Ituloy lang ninyo yan. Minsan kasi, pagka may pera tayo, sige lang, may pera pa naman. Ano na yan, bili na yan ng kung ano yung gusto ng anak natin. Basta, ang payo ko lang, Ate Judy, yung mga anak mo, sanayin mo sa gulay. Para maging matalino sila. Ano? Sanay po talaga sa gulay. Yung mga anak mo? Malunggay. Ganun po Yun. talaga. Talbos kamuti po. Yan. Sanay po yan sa gulay kalingap. Tapos ano po, bali po ano. Minsan nga pag walang-wala nga po talagang kahit tuyo or ano po yan eh. Sanay mo po talaga kalingap. Sanay po yung sabi nagkakarne. Pag may handaan po at may okasyon dyan nakakakarne po, nakakakain sila. Yun yan. Pero yung talagang asin mabili pong karne, hindi naman po namin yun talaga ano. Hindi na kami nakaroon. Ano po. Para ano na, pumayat na, nagpayat na ako ano. Vegetarian. Napansin mo, nagpayat na ako. Pumaba na yung leg ko. Yan po, tingnan natin sa camera. Ayan, oh. Yan po ang ano namin. Diet na kami ni Kuya Joel. Schedule ang mataba. Oo, diet na din daw siya. Magugulay-gulay na para mas mahaba ang buhay. Ano, kaya, kayo naman, naniniwala ako na i-bless kayo balang araw. Siguro mapapaganda nyo pa itong bahay ninyo. Oo, totoo yan, Ate Julie. Basta marunong lang humawak ng pera. At sanayin mo yung anak mo na maging disiplinado. Yung importante yun eh. Disiplinado din sa buhay. Hindi sila ma-spoiled, no? Ate Julie, yung importante hindi sila spoiled. Kontento na sila kung gulay yung kinakain nila, malunggay. Eh, healthy naman. Mahaba pa ang buhay. Oh, di ba? Kami nga ni Ma'am Wena, hindi na kami nakakarne. Oh. Sina Kuya Rene at Ate Lani din, hindi na yun nakakarne. Puro gulay. Mas maganda. Kami baga, sanay na ako eh. Pag nakatikim ako nung medyo sobrang malasa siya, na ano na ako na hindi na sanay yung dila, parang ayaw mo nang kainin. Nauuta, ano po parang gano'n. Parang ayaw mo nang kainin. Kaya, sanayan natin yung sarili natin sa tamang bagay. Parang pagkain lang, ano? Sanay ka sa mga matatabang pagkain. Ano, magastos na, hindi pa healthy. No? Pero kapag sa mga andyan lang sa paligid, malunggay, nakukuha, mapalad nga tayo, nasa Bicol tayo, mura lang ang gulay. Sariwa pa ang mga gulay pati po. Healthy na, libre pa. Oh, di ba? Tsaka ang natutunan ko kalingap dyan sa pag nagbili ka ng isda, libre ka na ng ulam mo. Pag nag-business ka ng isda, makakaano ka na, ito para sa atin to. Tapos maiikot mo na siya, di ba? Nakakalibre din. Kung sabi ko, maganda din po yung buy and sell din po. Tapos, ayan.
titry ko po talaga. Tapos sabi ko, di ba may natira? Yes. Talaga po ang ganda ng panahon. Nag-buy Binabad and ko. sell ka, biruin mo yan. Opo. Yan yung mga nagsimula ang mga milyonaryo. Po, Nag-buy yes. and sell muna sila. Opo, tapos tatry ko din po kung maklik din po itong tuyo. O ayan po, may tuyo na po. Pag na ano na po yan, baka bukas babalot-balot ko na po yan. Ikaw na yung naggawa ng tuyo. Opo, binabad ko po magdamag sa asin po. Tapos doon po yung pong biniyak na isda po yung body po baga sa suka po yun. May sangka po yun, babad din po yun. Malay mo, ikaw yung mag-supply na sa mga malalaking grocery Wow. store dito. Tuyo. Sabi nga po yan. Tawag dito? Ate, tuyo ni Ate Jolly. Sabi nga niyo po kayo. Tuyo ni Jamaica. Tuyo ni Jamaica. Oo. Pag ano po baga, pag naniwala ka kay God, walang imposible, di ba po? Basta- Meron na ba dyan pwedeng bilhin na tuyo, Ate ano? Ay, ayan po, ay di pa po ata masyado yan. Pang 2 days ko na po yung Oh. nakabilad eh. Yung pabiyak na isda, yun ang masarap. Ano po siya, Meron pa- yellow mer- pin po yun, yung biyak Meron, na isda. meron na dyan pwede kami bilhin. Ayan po, kay Kalingap. Yung yellow pin Kalingap, pwede na yun. Ah, sige, bibilhin ko yon. Wow, sana. Binaman Ano? si Kalingap. Okay na nga, oo. Huwag mong tatanggihan. Kahit si Opo. Kalingap Alvin. Opo, opo. Pag sinabing bibili niya, bilhin para sa Opo. inyo yan. Opo. Kasi hindi habang buhay, nandito si Kalingap Alvin. Ano? Opo. Pag mayaman na kayo, yan. Pwede mo Ate Jolie, paano naman? Wow. Palibre naman. Ay, hindi po. Mayaman. Pag alam ko na po talaga Oo. yung sobra-sobra na po para sa amin. Yes. Baka po doon ko na po umpisahan yung dati po baga na parang paano po sa mga tao. Yung di man po sa pagmamayabang kasi sobra na. Si-share ko na po yung blessing kahit sa pagkain na lang po. Yun na lang po yun. Pero wag mo naman na po ngayon kasi natuto na po ako eh. Yes. Hanggang sa na wala-wala po yung mga ano ko, di ba? Mm. Naipon-ipon ko. Tapos sa mga nag-uutang, dapat po talaga may limit. Kasi po, naapektuhan po yung negosyo talaga po. Basta calculate. Opo. Calculated. Hindi na po ako mapadala sa matatamis na salita po talaga, Kalingap. Kasi sa amin naman, sa pagbablog din, ganun din yung ginagawa namin. Opo. Kinakalkula namin yung gasolina, pagkain namin, pangtulong, ayun. Yun yung inaano namin. Kaya baga hanggang ngayon nakakatulong pa rin tayo. Medyo matagal na tayong tumutulong kasi natuto ako kung paano siya paikutin din o itansya. Magkaroon tayo ng ano yung Oo. parang financial plan, ano, Kalingap. Yes, oo. Oh, financial plan. Yeah. Nice. Yun ang ginagawa. English yun, Financial plan. English yun, At saka Kalingap yung ano, yung action plan. Siyempre, Okay, pag action may financial ka, para kung paano na mag-budget, ano, di ba? Andun Oo. na din yung pag-iipon mo, di ba po? Kaya nagbili po ako niyan. Kasi kahit po, sa isang araw makulo ka kahit 20 pesos, okay na yun. Di ba po? At least, kung saan, may naitatabi-tabi pa konti. Yun na lang po yun. Basta mas mapalad kayo Ate Julie kasi naranasan nyo yung ganyang mga bagay na yan yung step yan yung step papunta ng tagumpay sa pagninegosyo. Yung nalugi ka, yung iba kasi yung malugi na sa negosyo wala na, hindi na Wala na, nagnegosyo. oo. Kayo pag bumangon kayo, alam nyo na, master nyo na yung business. Opo. Kasi Papataas naranasan na ko. yan. Oo. Yes. Praise the Lord. Praise the Lord talaga. Tapos ano, Kalingap, may mga nangilaw baga dito, Kalingap, yung may pugita, mga alimang, ano yan, yung mga kasag-kasag ba, Kalingap, na maliliit. Ayun, bibili-bilihin ko din yung Kalingap kasi naitinda yun sa Mercedes, Kalingap. Ano masasabi mo dito, Kuya Joel? Ano na pala sila? Bakit? Nagsisimula na sila ulit. Oo nga, napaka ano nga. Oo. Nagsisimula na sila ulit. Meron na silang tuyuan. Naggagawa na ng tuyuan. Nasaan din ito Ayan, yan? sa bubong. Oo, andyan. Yun nga, yan. Opo. Jamaica's tuyo. Yan po yung natira, Kuya Jewel, doon sa tinenda po namin sariwang isda. Natira yan, itinuyo ko po para maano pa ulit, maipatinda ulit. Kasi, yan po yun. Oo. Yung yellow pin po, tsaka yung ano, waling-waling ba yun? Yan. Yan. Tsaka ano ka, honest kang tao. Yun yung maganda din sa'yo, Ate Anjuli. Kung wala ka, hindi ka nasing, ay meron. Yun yung maganda sa'yo. Pangit man po yung Kalingap, magpapaka-plastic ka po kasi Yun. konsensya mo po yun. Diba po? At least nagsasabi ka po ng totoo. Talaga. Kahit wala. Sige na nga, wala na. Di ba? Opo. Hindi ka nag-plastic na meron. At least, Opo. kung wala talaga, ay, sorry po. Kaya tanggap ko po yung mga comments sa akin na ano, at least natauhan naman po ako. Lalo po At least, meron ka ng, Julie's tuyo. tuyo. Hindi tuyo sa ano nga, yung tuyo na lang. Pero ma'am, ano, Oo. Ate Jolie, maganda yung ano mo kaysa sa kita. Malay Kasi mo. kunti lang naman yung kita mo Opo. talaga dun. Hindi po yung naibigay ni Kalingap na ano po, yung 1,000 po talaga. Pinambili po namin ng isda yun. 1,000 muna po, ano, tiniwan ko 500. Kasi po, sabi ko, try ko.
Di nabili po ako doon. Ayan po, bukod po ang presyo ng ng yellowfin, bukod ang presyo ng waling-waling, tsaka bukod po yung isang naubos na po klase ng isda. Ano po, tapos syempre sa madami na natira ako, sabi ko, gawan ko to ng paraan para hindi masayang. Ayan po, tinuyo. Pag naitinda ulit, may tubo na po. Demo po sa pag-ano po. Ayan. Yun po. Ano nga po, sabi ko nga, may nabasa ko comment doon eh. Sabi, Opo. normal lang daw talagang bumagsak sa negosyo. Yes. Pero patuloy lang talaga. Yes. Tsaka huwag susuko dahil sa... Mas dyan tayo natututo yung pagbagsak. Dyan tayo natututo. Dami mo ako, may madami naman po talagang nagbabagsak. Doon pagbagsak nila, bumabangon sila. Pagbangon nila, sabay-sabay na lahat. Yeah. Higo. Kaya mapalad ka, Ate Julie. Mapalad kayo. Sa Masarap totoo nga lang. yung nakikita mo yung mga mabawas, Oo. yung mga bash, maganda yun para Oo. para yung parang hindi mo gawing negatibo sa buhay mo kung bagkos gawing positibo. Kasi ano yung ginagawa mo, Jamaica? Andyan na yung... Andyan na yung parang... Huwag kang pag-alala, baka amaya may karnata. Oo. Ano Yung rapist po. Rapist daw yung ano. Nandyan po, Kalat bagay daw kayo sa Facebook. Opo, nandyan Nakita po, daw, na nakita. po. Nandyan po kasi. Magkano daw yung Jamaica, ano, magkano Jamaica, daw yung pabuya. Hulihin natin ba dyan? Ano po, umaga po, pinunta. Meron po kasi maano daw nung Oh. dyan, masilo-silatan ng hipon dyan sa may pakata ng Hmm. yung dyan po ng Kabakawan. Ngayon, sinita po yung na may dala daw po tipong kawayan na matulis. Sabi daw po, iwag daw po lumapit kanyan. Ibagong mukha lang po yung nandyan. Dito daw po napunta yung Kaya Kaya, talagang nandito na siya. andyan na po siya. Umaga po, pinuntahan ng mga kagawad. Paano mahuli siya kasi Opo. kagaw-kaba ka pa sa mga bata, mga Opo, yun nga po. Kaya po, maaga pa lang po, nakasara na din po. At mahirap na po. Wala po. Jamaica, huwag kang Kaming masyadong bagaw, mga kapitbahay, baka po baga. At saka hindi man po baga kaling advance na lang po natin yung isip natin kasi pa gala-gala po siya. Siyempre yung gutom, di ba po? At Gutom. ang kinakailangan at ay buko, di ba? Parang ganyan, yun na lang sa bundok-bundok eh. Siyempre, iba din hindi siya tatagal sa buko lang po, di ba? Maghanap din siya ng pagkain ng kanin, di ba? Malay mo po, andun yung way nung sabi mo, mamasok siya ng mga kusina o ano ng bahay. Pumatay ba yun? Nang patay? Nang patay po. Tapos ng rape. Opo, kaya mahirap din po. Ayan mo na yan. Opo, oo nga po. Ito, anong masasabi mo, Ate Jamaica, sa Ay, may sa mga naalala nag-comment kay mama mo? nasaktan. Masasabi mo. Kaya yun. Salamat po, yun lang. Salamat! Hindi ako. Bakit salamat? Dahil natuto. Dahil po na natuto po si mama. Ang importante, babangon tayo. Yes, Yung- diba? yung mga- Papatunayan natin sa buong mundo Hindi, na hindi deserving talaga kayo. At someday, kapag maangat na talaga kayo, talagang makakatulong na. Tapos- wag mamadali na. Ang pagtulong kasi, hindi yan muna madali. Diba sa konti, Ate Julie? Galingan mo, Ate Julie. Ano lang, handa. Yun nga po, tama din po yung nag-comment na buti, ay kayo kanina po yung nagsabi na buti nga habang maaga pa po naano ko na po yung pagkakamali ko, di ba? Para, di ba madaming pang dadanasin po, dapat, yun, talagang dapat marunong na ako, di ba po? Mas masakit yung talagang Oo, nasa kalagitnaan, nasa Oo. taas ka na bigla kang nag-ano, di ba? May Mas ganun. mahirap po yun. Maaga pa. Magpapakamatay, may ganun. Hindi mo na matanggap na sa sobrang hirap mo, bigla kang nag-ano, di ba po? At least ako po, nag-umpisa pa lang, o, di ba? Sanay ka na. Natuto na ako. Dalawang na try. Kung saan man kayo hilahin, sa pinakababa o sa pinakataas, makakasurvive kayo. Opo. Yun yung importante. Good luck sa business at alam ko makakatulong din yung bigas. Ayan. At makikita ko agad yung pag-ano mo. Maraming salamat po talaga. Hindi mo po talaga kami sinukuan kahit na po nagkamali po ako. Kala ko po talaga hindi po talaga deserve sa amin yung tindahan. Pero ayan po, Hindi. andyan po talaga kayo para Normal yun ang attitude na ano ang tindahan. hindi po, ibig sabihin ma-discourage na po kayo kasi Hindi di ba ang dami naman yung binigay nyo tapos parang ganun lang, di ko pinalagan. Tsaka sa una pa lang po nagsalita na kayo sa akin na huwag magpapautang kasi business yan, di ba? Pero pasensya na po, tao lang po talaga ako ay. Pero At least natuto na tayo. for the second chance po, iba na po yung Julie ngayon. Yeah. Yun! Iba na po yung Hindi, pero yung Sabi nga pagtulong niya, Ate medyo Julie. Kasi naiiyak pa na rin si ay Jamaica. maganda pa rin. Pero may limit. Opo. Doon po talaga. Natuto din po ako. Yeah. Medyo nasaktan po pero Lalaban. Ate Julie, Yun! may natutunan. May natutunan at lalaban. Ang lalaban na. Lahat naman tayo, binibigyan talaga tayo ng timanin. O, shout out mo na lang sila. Shout out mo yung sa mga nag-bash sa'yo. Shout out. Opo. Shoutout po sa mga nag-bash sa akin, sa mga nag-comment ng salamat po. Yes. Christmas po patingan, kailangan magmahalan. Pero natuto po ako sa mga comment, kahit Yun. nasaktan po ako. Babangon po ako ulit.
Maraming salamat po. Yes. Ate Julie. So, yan. Sige po Ate Julie. God bless sa business ninyo. Mag-diskarte. Nabuhay yung natutulog na ano. Skill Opo, Sige po Ate Julie. Natauhan, parang ganun. Balang araw baka maging mag-business partner tayo. Wow! Wow, sana po. Maraming pagkalinan si Ate Yan po mga kalingap. Maraming Tatabunan salamat. na po ng sabang stress. Oh. Mm. Basta Yan, nakangiti na si ano, nakangiti na si Ate Julie para pampalakas si Ate ng ano. Salamat po. Si Ate, Oo. sabay ka. Nakangiti na po mga kalingap si Ate Julie. At talagang naano siya. Na-challenge. Ha? Magmerienda po. Ay, masundo na kami kay Ma'am eh. Nilagay namin dyan kalingap yung baga po na namin package na may peanut butter na giniling. Yung pong dinesign ko po. Oh, dinisign yan. Sige na, at ibebenta pa yan. Alam mo na. At maano pa kami. Maano kami, mapasundo pa. Salamat na lang mula sa aming puso. Alam ko yung heart niyo na talagang matulungin kayo. Sige Ate Julie, bye-bye muna. Jamaica. Sige po, sir. God bless. Ay mga kalingap, happy po ako sa result nung ano. Ha? Yung body mo. Ay, oo nga ano. Oo nga. Ano yung po ba yun? Yung yellow pin? Yung pwede lang bilhin. Sige po, maraming salamat po. At God bless po sa inyo. Ito po si Kalingap Alvin. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Siyempre sa ama ng Kalingap, Val Santos Matubang, Ate Edna, kay Kalingap Rob. Siyempre po kay Mrs. Den, kay Ma'am Buen. Maraming salamat po. Bye-bye. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Mayroon kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po Yan kami si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan